Kristiyano at buong ligaya, lahat tayo'y magpatuloy pa sa Belen. Ating dalawin ang batang manunubos, ating ngayong dalawin, ating ngayong dalawin, dalawit sambahin, siya ang Panginoon. At ipong simula ng ating banalapagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoon Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, ipinagdiriwang po natin ngayon ang kapistahan ng mga banal na sanggol na walang kamalayan, mga martir. Tayo pong tinitipon bilang isang pamilya ng Diyos, lahat po tayo inaanyayahan na ating aminin ang ating mga nagawang makasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Tumahimik po tayo sumandali at ating pong alalahanin ang ating mga nagawang makasalanan dulot ng ating mga kahinaan. Tunay po natin itong pagsisihan sa harapan ng ating Panginoong Hesus Nazareno at yakapin din po natin ang kanyang tunay na pagmamahal, pagpapatawad at lakas na ibinibigay sa ating lahat. May kababaang loob tayo pong lahat. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos, At sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga nagawang makasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Mabuhay sa Diyos, mabuhay sa Diyos, sa kaitaasan, mabuhay sa Diyos, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong kinalulugdan niya, pinupuri ka namin. Inangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin. Pinasasalamatan ka namin sa iyong dakila tangking kapurihan, Panginoong Diyos, Halik ng Langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, buktong anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw
mga kasalanan ng mundo. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nanuklok sa kanan ng Ama, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong kapurihan ay inaawit ngayon na mga hindi pa makapagsalitang sanggol, na hindi tinig kundi sariling buhay ang sa iyo'y inuukol. Ipagkaloob mo ang panampalataya namin ay maihayag sa aming pagsasalita at gawaing ginaganap. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga pinakamamahal, ito ang aming narinig kay Hesukristo at ipinahahayag namin sa inyo. Ang Diyos ay ilaw at walang anumang kadiliman sa Kanya. Kung sinasabi nating tayo'y kaisa Niya, ngunit namumuhay naman sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay sa katotohanan. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, kung paanong siya'y nasa liwanag, tayo'y nagkakaisa at nililinis ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng ating kasalanan. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya'y matuwid. Kung sinasabi nating hindi tayo nagkakasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo para hindi kayo magkasala. Ngunit kung magkasala ang sinuman, may tagapamagitan tayo sa Ama, at iya'y si Hesukristo ang walang sala, sapagkat si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan natin at kasalanan din ng lahat ng tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo'y ibong nakatakas nang ang bitag ay mawasak. Tayo'y ibong nakatakas nang ang bitag ay nawasak. Kung ang Panginoong Diyos
sa amin ay di pumanig noong kami salakayin ng kaaway na malupit. Maaring kami noon ay nilulon na ng buhay sa silakbo ng damdamin at matinding kagalitan. Tayo'y ibong nakatakas ng ambitag ay mawasak. Maaring kami nooy natangay na niyong agos na anod sa karagatat tuloy-tuloy na nalunod. Sa lakas ng agos nooy nalunod na kaming lubos. Tayo'y ibong nakatakas ng ambitag ay mawasak. Nang ang bitag ay mawasak, lubos tayong nakalaya. Tulong nating kailangan ay sa poon nagmumula. Pagkat itong lupa't langit, tanging siya ang lumikha. Tayo'y ibong nakatakas ng ambitag ay mawasak. Magsitayo ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Tanang martir na nag-alay ng sarili nilang buhay, sa iyo'y nagpaparangal. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagkaalis ng mga pantas, napakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi sa kanya, "Magbangon ka, dalhin mo agad sa Ehipto ang mag-ina, at huwag kayong aalis doon hanggat hindi ko sinasabi sa iyo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang patayin." Kaya dali-daling bumangon si Jose, at nang gabing iyo'y dinala sa Ehipto ang mag-ina. Doon sila tumira hanggang sa mamatay si Herodes. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamagitan ng propeta, "Tinawag ko ang aking anak mula sa Ehipto." Galit na galit si Herodes nang malamang siya'y lalamangan ng mga pantas. Kaya't pinapatay niya ang mga batang lalaki sa Bethlehem at mga palibot na puok sa lahat na may gulang na 2 taon pababa, alinsunod sa panahon ng paglitaw ng tala na natiyak niya sa mga pantas. Sa gayoy, natupad ang sinabi ni Propeta Jeremias, narinig ni Rama ang malakas na panaghoy, tinatangisan ni Raquel ang kanya mga anak, hindi siya maaaliw sa tindi ng kalungkutan dahil sa pagkamatay nila. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyupon lahat. Isang magandang hapon po sa ating lahat at ipong papurihan ng ating pong Jesus Nazareno. Ngayon po ay ika-apat na araw ng Pasko. Tayo po'y naglalakbay sa panahon ng Kapaskuhan. Sinalubong po natin ang kapanganakan ng ating manunubos, ang Panginoong nagkatawang tao tulad natin na bigay ng Diyos, regalo ng Diyos sa atin, na tiyak ang kaligtasan na ibinibigay sa atin ngayon. Ngayon po ay ika-apat na araw sa Oktaba ng pagsilang ng ating Panginoon. At ngayong araw na ito, ipinagdiriwang po natin
ang kapistahan ng mga sanggol, banal na sanggol na walang kamalayan, ang mga martir. Alam po natin sa kwento ng ating kasaysayan ng ating kaligtasan, ang mga ito ay nangyari dahil si Herodes ay natakot ng mapalitan o magkaroon ng kapalit o maagawa na kapangyarihan. Mga kapatid, narinig po natin sa Ebanghelyo na ang anghel ng Panginoon ay nagbigay ng mensahe muli kay San Jose, ang ama ng ating Panginoong Hesus, na kung saan sinabi sa kanya, dalhin mo ang iyong mag-ina sa Ehipto dahil nanganganib ang iyong anak, ang ating Panginoon. Dahil nalaman ni Herodes sa pamamagitan ng pantas na isinilang na ang hari, na ang promisiyas na pangako sa atin ng ating Panginoon. At ito'y nalamangan si Herodes ng mga pantas. Hindi na bumalik kay Herodes ang mga pantas. Kaya nagsagawa siya ng isang plano at hakbang upang talagang masilo at malaman at madakip at mamatay ang haring isinilang. Ang mga batang sanggol na may edad na 2 taon pababa ay kanyang pinapatay. Ang walang kamalay-malay na mga sanggol ay kanyang pinapatay. At sila Jesus, Maria at San Jose, sila'y daling-daling pumunta ng Ehipto at itakas ang ating Panginoon. At ito ay katuparan ng pangako at katuparan ng plano ng Diyos para sa atin. Mga kapatid, ngayong Kapaskuhan, sinasabi po natin, lahat tayo nagsasaya. Lahat tayo ay nagagalak dahil dumating ang ating manunubos. Mga ilang araw o pagkatapos ng Pasko, simula ng 26 at ngayon, parabagay ang ating mga ebanghelyo ay nandoon ang kabaliktaran ng ating kasiyahan. Muling nasilang, isinilang ang ating Panginoon at narinig natin ang mga namatay o kamatayan sa atin. Mga minamahal na kapatid, parang opposite kumbaga, tayo nagdiriwang kasiyahan, nandoon ang kalungkutan. Ito po ay isang paalala sa atin na kung saan sa Kapaskuhan ipinapakita sa atin ang Pasko ay may buhay, ang buhay na bigay sa atin ng ating Panginoon na kung saan ito ay may katotohanan sa ating paglalakbay. Nandoon ang katotohanan na ang buhay ay mayroon ding kabaliktaran ang kamatayan. Pero mga kapatid, ang kamatayang ito ay nauukol patungo sa ating Panginoon. May kahulugan, kumbaga, sa ating buhay. Kaya mga kapatid, ito ang paalala sa atin ngayong Kapaskuhan. Binigyan po tayo ng tunay na kaligtasan ng ating Panginoon. Sana sa araw-araw na bigay ng Diyos sa atin, sinasariwa natin ang Kapaskuhan. Sinasariwa at sinasabuhay po natin ang kaligtasang bigay sa atin o regalo ng Diyos para sa atin, para pag dumating ang panahon na tayo ay talagang mayroong kamatayan sa buhay natin, na bahagi ng buhay natin bilang isang tao, tayo muli magkakaroon ng buhay dahil tinupad natin ang ating ginagawa at niyayakap natin ang ating Panginoon. Mga kapatid, ngayong Kapaskuhan, ipinapala sa atin at sa ating kapistahan ngayon ng mga banal na sanggol na walang kamalayan, na kung saan ito ang nais ng Diyos para sa atin, pag-aalay ng buhay patungo sa ating Panginoon, pag-aalay ng ating sarili para sa Kanyang buhay na walang hanggan na ibinabahagi para sa atin. Pag-aalay natin ito sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, ngayong Kapaskuhan, ang Diyos mismo ang nag-alay sa atin. Pero sa ating paglalakbay araw-araw, ito rin ang ating mithiin at ating misyon, pag-aalay ng ating sarili patungo sa tunay nating pupuntahan, sa tunay na kahulugan ng ating buhay. Mga banal na sanggol na walang kamalayan, mga kapatid, ito ay isang paalala sa atin na may liwanag ang Diyos na naghihintay para sa atin. Sana po sa ating buhay ngayong Kapaskuhan na ating ipinagdiriwang, tulad sa ating unang pagbasa, ang Diyos
ay may liwanag na bigay sa atin. Oo, nandoon yung kapighatian, nandoon yung ating kalungkutan kung minsan sa buhay, katotohanan. Pero kung ito ay ialay natin sa Panginoon, magkakaroon ng kaliwanagan, magkakaroon ng katuparan, at ito ang tunay na kahulugan na bigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya po mga kapatid, ngayong Paskuhan na ating ipinagdiriwang, ipinapala sa atin ang mga katotohanan ng ating buhay. Sa liwanag na tinanggap natin mula sa Diyos, nandoon ang katotohanan. Nandoon ang katotohanan. Tanggapin po natin, mga minamahal na kapatid, sa buhay natin, may katotohanan ang ating paglalakbay, pag-aalay ng ating sarili, pagsasakripisyo para sa ating Panginoon. Ito'y magdudulot ng kabutihan. Ang ginawa o pagsasakripisyo ng mga banal na sanggol na walang kamalayan, ninyos inocentes na po, sila'y tila ba mga pamamagitan upang mabigyan ng katuparan ang plano ng Diyos sa atin. Hindi naputol at hindi mawala sa atin. Pamamaraan na kung saan ito'y may patutunguhan, may kahulugan para sa katuparan na ibinibigay sa kabutihan ng bawat isa sa atin. Kaya po ngayong Kapaskuhan, may balita din ang Diyos para sa atin na dala-dala na ibinibigay sa bawat isa sa atin na dapat natin tuparin. Tayo din ay pamamaraan upang makita ang liwanag, hindi ang kadiliman na ating pagtahak na tinatahak sa buhay araw-araw. Mga minamahal na kapatid, ang Pasko ay buhay at may liwanag na bigay sa atin. At ito'y magkakaroon ng katuparan kung ating isa sa buhay at iaalay ang ating mga sarili-sarili sa ganoong pagkakataon at yakapin natin ang liwanag at buhay na bigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya po, sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang ngayong Kapaskuhan, nawa namnamin po natin ang buhay na ito kaloob ng Diyos. Kalakip nito ang liwanag, pero mayroong inaasahan sa atin. Kaya ba kaya nating ialay ito para sa kabutihan, sa kapakanan ng lahat, para matagpuan ang tunay na bigay at regalo sa atin ang kaligtasan? Dahil kung susuway po tayo, mga minamahal na kapatid, no po, siguro hindi po tayo magkakaroon o magtatamo ng kaligtasan na bigay sa atin ng ating Panginoon. Ang Paskong ating ipinagdiriwang, ito ang hangad para sa atin na kung saan sundin at yakapin natin at bigyan natin ng pagpapakahulugan araw-araw. Buhay na may liwanag patungo sa kaharian ng ating Panginoon at sumang-ayon sa plano at kagustuhan ng Diyos. Tulad ng mga sanggol na walang malay o kawalang kamalayan, mga kapatid, no po, siguro po pwede silang agawin ng kailang mga nanay at itakas din. Pero yun ang pamamaraan upang ipakita sa atin ang tunay na regalo at biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin. Marunong magsakripisyo para sa kabutihan, para matamo ang plano ng Diyos para sa atin. Sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang ngayon, nawa, nauunawaan natin kung bakit nangyayari ang mga ganito sa ating buhay. Ang Kapaskuhan na may kasiyahan, pero mayroon din inaasahan. Kailangan natin isakripisyo ang mga bagay-bagay para magkaroon ng katuparan ang plano at ang totoong buhay na paglalakbay natin patungo sa ating tunay na tahanan at tunay na buhay na bigay ng Diyos. Amen. Magsitayo po ang lahat. Mga minamahal na mga kapatid, isinilang si Kristo, ating Panginoon, sa isang mundong winasak ng kasalanan. Ang kalupitan na umangkin sa buhay ng mga banal na sanggol at ang
sa kalaunay nagdala sa kanya sa krus, manalangin tayo para sa mundong ito na wasak ngunit tinubos ng sakripisyo, ng pag-ibig, ng mga walang malay. Sa bawat kahilingan ng ating pong itutugon, sa pamamagitan ng dugo ng mga martir, dinggin kami, O Panginoon. Sa pamamagitan ng dugo ng mga martir, dinggin kami, O Panginoon. Ang mga batang hindi pa nasisilang, naway iligtas ni Kristo, na isinilang bilang ating tagapagligtas, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng dugo ng mga martir, dinggin kami, O Panginoon. Ang Diyos, na siyang bukal ng lahat ng buhay, naway magdala ng katapusan sa paglalaglag ng mga sanggol sa sinapupunan at sa lahat ng anyo ng karahasan ng ating mundo, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng dugo ng mga martir, dinggin kami, O Panginoon. Tayo naway makapagtatag ng isang lipunan ng pag-ibig at katarungan na nakabatay sa paggalang sa buhay ng bawat tao, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng dugo ng mga martir, dinggin kami, O Panginoon. Ang Diyos na nagsugo ng kanyang anak upang maligtas at hindi upang magpahamak, naway siya ring humipo sa puso ng lahat nang nagpapalaglag ng sanggol sa kanilang sinapupunan at pagkalooban sila ng biyaya ng pagsisisi at pagbabago, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng dugo ng mga martir, tinggin kami, O Panginoon. Ang lahat ng batang hindi naisilang dahil sa paglalaglag sa kanila mula sa sinapupunan ng kanilang mga ina, naway tanggapin sa walang hanggang tirahang inihanda sa langit para sa kanila, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng dugo ng mga martir, dinggin kami, O Panginoon. Sa katahimikan ng ating mga puso, ating ipagdasal ang ating mga personal na kahilingan o mga intensyon. Mahabagin at butihing Ama, tanggapin mo ang aming mga panalangin sa aming pagsisikap na maunawain ang hiwaga sa dugo na walang malay. Tulungan mo kaming laging alalahanin ang pinako sa krus at muling nabuhay na anak mo na nabubuhay at nagahari magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupon lahat. Ay isang batang pastor na patungo sa Belen, may dala na maiaalay kay Jesus sa sapsaban. Tayo na sa Belen, tayo na sa Belen, at doon kay sarap mag-awitan sa tabi ng sabsaban. Ako'y may dalang tinapay, alak na dulot ay lakas, sa amin ay magbibigay buhay, O Jesus na manliligtas. Tayo na, sa Belen, tayo na sa Belen, at doon kay sarap mag-awitan sa tabi ng sabsaban. Magsitayo ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kulugan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon ito paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay
sa paglilingkod namin sa iyo at dalisayan mo kami pakundangan sa pagayang ito na nagdulot ng iyong lugod sa mga sanggol na namatay para sa anak mo na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Inaasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay ngang marapat ang kay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ang anak mong di na iiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim. Kaya kayo'y ikaya aming nababanaagan ang anak mong dinaiiba sa iyo na siyang iisang salita mo sa katawan niya ang iyong sarili aming nakikita sa pamagitan niya ang iyong pag-ibig ay kahali-halina kahit ikaw ay lingid sa aming mata. Kaya kaysa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunhi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana, o sana, sa kaitaasan. O sana, o sana, sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana, o sana, sa kaitaasan. O sana, o sana, sa kaitaasan. Magsiludan lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kay pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayong lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami mag-asalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig.
puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Santo Papa at ni Jose naming Arsobispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asa silang muling mabubuhay, lalong-lalo na mga pangalang inaalay po natin at inaalala po natin ngayon sa ating pagdiriwang. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at maging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na bering Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose. Kaysa na mga apostol at ang lahat na mga banal nang namuhay dislegdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuskararangal mo sa pamagitan ng iyanak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng pangalpapuri sa iyo, Diyos ang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubili ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesus Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming buhay na pananampalataya at huwag ang aming napakaraming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud ng lahat. Mga amin na mahal na kapatid, ito si Kristong isinilang para sa ating lahat upang matamo natin ang tunay na kaligtasan na bigay sa atin ng ating Panginoon. Ito siya ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapada mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. May the body of our passing master for us. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Thank you.
Savior is born in Bethlehem. He is the light of the world. We offer our lives for the glory of our King, Jesus Emmanuel is born on Christmas Day. For God so loved the world, He gave His only Son, born of the Virgin Mary, King of Israel. A Savior is born in Bethlehem. He is the light of the world. We offer our lives for the glory of our King, Jesus Emmanuel is born on Christmas Day. Proclaim the good news to all, the child Lord Jesus is here. Peace on earth He brings, glory to God we sing. A Savior is born in Bethlehem. He is the light of the world. We offer our lives for the glory of our King. Jesus Emmanuel is born on Christmas Day. Today we see the Son of God, the angels sing beneath the sky. Proclaim to the world the salvation He brings. Give thanks to the Lord and sing. A Savior is born in Bethlehem. He is the light of the world. We offer our lives for the glory of our King. Jesus Emmanuel is born on Christmas Day. Jesus Emmanuel is born on Christmas Day. Inihahandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Available na rin po ang opisyal na imahen ng Poong Jesus Nazareno. Ang medium size ay nagkakahalaga ng 1,000 pesos at ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang maliliit kumpo na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024
maaari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay mga sumusunod kapag Lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 na umaga hanggang alas 5 na hapon. Kapag Biyernes at Linggo, alas 5 na umaga hanggang alas 8 ng gabi. Mayroon po tayong mga booth na malapit sa BPI, Quezon Boulevard Entrance at Cardinal C Building. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang masaganang batis ng iyong buhay at kaligtasan ay padaluyin mo sa mga nakikinabang sa banal na kapistahan na mga hindi pa naman makapagsalita para sa iyong anak ay kapuri-papurihan. Ngunit kanya ng binutungan sa langit, pakundangan sa kanyang pagsilang bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo din. Yumuho kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala nilang mga imay at dasalan. Habang ang mundo'y tahimik, ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit, tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon. Kahit hindi Pasko ay magbigayan, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan.